Hi, ako tabi si Noel Ribates. Hindi pa ako wala sa tanuman na mo sa mamani tapos sa mamais na mo. Kuyugan nyo ba ako tayo ipakita ko sa inyo haning mga tanuman na mo. Hindi, wala tabi nagura ni di. Yan tabi sa palibot na ka. Nagura ni tingwana. Yan, ayan. Oh my God, this is Carabao poops. Ouch! Ow!